Hindi ko alam na aabot kami sa ganito. Akala ko magiging okay ang lahat. Ngunit nagkamali ako. Mas mabuti pa rin palang gumawa ng tama kahit mahirap. Kaysa naman gumawa ng madali pero mali. Social networks today are very popular. You can share anything like memes, pictures, or even videos. Pwede kang maging viral anytime, in a nice way or in a bad way. You can do anything, mabuti man o masama. Ang mahalaga, may ma-post ka. Pero di lahat ng bagay dapat i-post. Hi, I'm Joanna, and I'm a vlogger. At meron lang naman akong 1 million subscribers. Well, ako pa ba? Hi guys! Meet Daniel, ang nurse sa aming magkakaibigan. Pero never nagbigay sa amin ng free check-up. Simple lang, pero matalino. Ito naman si Hazel, ang accountant sa aming pagbabarkada. Matalino sa math, pero sa pag-ibig, hindi. Kasi lagi na lang siyang iniiwan, pero keep fighting pa rin yan. Si Angel, CEO yan, pero di lang halata. Simple lang manamit kahit maraming pambili ng gamit. Well, wala tayong magagawa, kuripot din ever since. Meet Michael, ang IT specialist na never nabusog. Love na love niya yung BCE shirt niya kaya hanggang dito, suot niya pa rin heist. And lastly, meet my friend CJ, ang designer na walang design ng buhay. Buti pa ang ibang bahay na dedesignan niya, pero sarili niyang buhay, hindi. Char! And that's my squad. Ganern! Kamusta naman yung vlog mo? Ayun, nahihirapan nga akong umisip ng panibagong content pero dumadami pa din naman yung subscriber. Vlogger naman. Ano ba yung kaibigan ka ba talaga? Hindi mo alam na vlogger ako. Anong susunod mong content? Yun nga, nahihirapan ako mag-isip. Ano ba pwede? Mag-suggest naman kayo. 3 AM challenge. Ano ba yan? Ang pangit yun Nakagawa na nun Bulok pa yun. Kaya, ano na lang yung prank call, gano'n. Ang pangit naman siya. Pangit yun pa. Ano ba yan? Paano yung magagawa tayo ng fake video tapos may tutulungan tayo? Ay, hindi maganda yun, di ba? Maganda yun, no? Ano ka ba? Fake video. Babatuin niya. Bakit? Malay mo ma-inspire yung iba, gano'n. Kaya hindi. Isama mo kami. Oo naman, ikasama ko kayo. Tapos pag marami na yung views, tapos Sikat lilibre mo ako, kami, gano'n. di ba? Oo naman. I-promote ko pa yung mga Instagram Parang account. maganda din yan. Di ba? Oo. Tatawanan mo Pwede mo i-try. Try ko natin. Hi guys! Welcome back to my channel. So sa panibagong video na to, may mga kasama akong mga kaibigan ko! So, sa video na to ay maghahanap kami ng isang tao na nangangailangan ng tulong. So tutulungan namin siya sa kaya ng aming sa makakaya namin. Tara, maghanap na tayo ng pwede nating matulungan. Nakita ko kanina tumatakbo. Siya ba yun? Wait lang, tara. Nakita natin tumatakbo kanina kasi mukhang problemado siya. So ano po bang nangyari sa inyo? Ba't mamadali kayo? Gusto naman yung tututok ng mukha niyo? Kasi nag-enroll din muna kanina sa Espanya. May biglang lalaking kumuha ng wallet sa cellphone ko. Hindi ko pa naman alam pa-uwi ko. Pa-uwi galing ay papuntang Pasig. Kasi na yung kaibigan mo. May pupuntahan daw siya kaya sabi niya, tinuro na lang sa akin yung daan pa-uwi Pasig. Habang naglalakad ako, may lalaking kumuha sa gamit. Bago lang po ba kayo dito? First time ko lang ito. Kuya, ito, konting pera para naman makatulong sa inyo, para makauwi ka na ng bahay nyo. Kasi mukhang Salamat, problemado ka na eh. Sige, salamat sa inyo. Sana nakatulong yan ha. Uy, tingnan nyo diba, ang dami na ng views ng vlog. Dami ka ng comments. Yun, di ba? Yun yung sikat ng vlogger. Oh my God. Bayad na likes. O, diba?
ang bait naman. Daming Galing views, na oh my God. Ang ganda Galing naman ng edit naman. mo. Galing. Ang ganda dyan, oh. Ang ganda dyan. Ang galing naman. Ang ganda ng comment ng isang to. Tingnan mo wala masyadong nag-comment, no? Ang daming likes po. Tignan mo yung comment yung isa doon, nakita ko kanina. Oo, Sikat ang na yung ganda. nag-comment na yun. Parang sikat na vlogger yun, ah. Isa, Rico, ang galing. Ricardo, napansin ang mabait ng natin. Ang galing. Oo. Yung vlogger na yun. Galing si Oli. Ito na nga ba yung sinasabi ko eh. Tingnan mo, nadadami yung mga buhay natin. Wait, teka Sasabihan mo. Ginisema natin yung Ano na yan? Tapos ko, tapos bigla na lang gano'n. Nakita niyo naman nadadamay na yung buhay natin, di ba? Hindi ko naman alam na ganito yung kalalabasan eh. Natin to. Wait, Kuya, ito, konting pera para naman makatulong sa inyo, para makauwi ka na ng bahay nyo. Kasi mukhang Salamat. problemado ka na eh. Sige, salamat sa inyo. Sana nakatulong yan, ha? Hindi ko naman sasabihin scripted, okay? Kuya, wag mo sabihing scripted, ah. Kuya, maraming salamat po, ah. Para lang po to sa vlog, kuya. Wala na kasi maisip na kasi. Salamat po, ah. Maganda yun, no? Ano ka ba? Video. Babatuin. Bakit? Malay mo ma-inspire yung iba, ganun. Kaya hindi. Isama mo kami. Oo naman, isama ko kayo. Tapos pag marami na yung views, tapos Sikat lilibre mo ako, kami. ganun. Di ba? Oo naman. I-promote ko pa yung mga Instagram Parang account. maganda din yan. Oo, tatawanan mo Pwede pa mo ako. i-try. Try ko natin. Try natin. Ay, may sasama kayo. Sa mga nakapanood po nung video, humihingi po kami ng tawad. Nahihirapan na po kasi kaming umisip ng content kaya nagawa namin yung ganong video. Hindi naman po namin intensyon na lokohin kayo. Humihingi po kami ng tawad. Sa mga nakakaunawa po, maraming salamat. Sana po mapatawad niyo po kami.